They are like. Salamat, Panginoon. Tuna nga po, Lord. Inaanyahan ka po namin, Panginoon. From uh, Holy Spirit, Lord, please give us the wisdom, O God, para sa mga maririnig po namin na, na mga salita mo po para sa araw na ito, Panginoon, na kayo po ang kikilos, Lord, para maintindihan po namin ang bawat uh, salita mo na maririnig namin at hindi lang po kami magiging listener, Lord, kundi ah uh, maging it, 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 mo po kami Panginoon dahil sa mga maririnig po namin mga salita mo Panginoon bibigyan mo po kami ng katilani, katalinuhan ng ugad at para magamit po namin po ang mga salita mo Lord sa pang aming pang araw-araw na pamumuhay kaya kayo na pong bahala sa amin Lord hanggang matapos po ang araw na ito Lord God samahan may mo po kami Lord is... God maraming salamat yes, Lord, Lord God. sa inyong papurit pa salamat in Jesus mighty name we pray Amen and Amen Thank you Lord amen. God amen. Thank you Lord. Lord. Amen Thank you, Mimi, sa pag-alay mo ng awitin para sa Panginoon. Thank you. Thank you. Sabihin ngayon ang Diyos at papatuloy po tayo sa ating Bible Study. Ma-exile -ma lang po ito ngayong gabi. At kung maalala niyo po yung tinuro po sa atin ni eh, Pastor Jay, sa gabay ng Banal na Espiritu last week, God's love is God's love is extravagant. God's love is expensive. God's love is eternal. Tuntunay nga po, walang katulad ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Kaya naman po, bugtong na anak niya, binigay niya sa atin. At ang Panginoong Isus, ang sarili niyang buhay, inaalay niya para tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Siya ay ang kanyang mga dugo ay nabubo sa krus ng kalbaryo upang mahugasan ang lahat ng kasalanan na sino man magbigay ng kanyang pananampalataya at magpasakop sa paghahari ng Diyos ay magkakaroon ng kaligtasan sa pangalan ni Yesus. Dahil sa ginawa nga po ng Panginoong Yesus doon sa krus ng Kalbaryo, sabi nga po niya, it is finished, naganap na po ang dapat nang maganap upang magkaroon ng kaligtasan ng sanlibutan, tayong mga tao, tayong dito nasa lupa. Alam naman po natin, hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sabi nga po niya, nung no, minsan na sinabi sa kanya, sinabi niya, you are, yes, you are the children. Your father is the devil. Kaya naman po hindi po lahat ng tao na nilalang niya ay anak ng Diyos. Yun lamang pong binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Sabi po ng salita ng Diyos, ng Biblia, ang sinumang sumampalataya kay Jesus ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya naman po lahat po tayong sumampalataya sa Panginoong Jesus ay tunay ngang anak na po ng Diyos dahil ito po ang karapatan na binigyan niya. Kaya naman po tayo ay magpuri magpasalamat sa Panginoon dahil sa kanyang pagmamahal. His love is extravagant, his love is expensive. Buhay po niya ang naging katumbas nito. Although it's free, free gift from God, pero po ang naging ang kabayaran po nun ay kanyang sariling buhay. Kaya naman po napakahalaga po nun. At bilang bilang sagot po sa pagmamahal ng Diyos, pag-aaralan po natin ngayong gabi, ang isang panalangin ng Apostle Paul ni Paul the Apostle na magiging panalangin din po ng bawat mananampalataya ang hari nawa maging panalangin natin simula ngayong gabi at uh, ito po ay makikita natin dito nga po sa Philippians 1 verses 9 to 11 ang ito ito po ay template ng panalangin na about pray for love sabi nga po dito Nakikita niyo po ba itong screen natin? Yan po. Basahin po natin ang Philippians chapter 1 verses 9 to 11. Sabi po doon, And this I pray that your love may abound still more and more in knowledge and in all discernment, that you may approve the things that are excellent, that you may be sincere and without offense till the day of Christ, being filled with the first with the fruits of righteousness which are by Jesus Christ to the glory and praise of God. Ito pong panalangin na ito, pag-aaralan po natin phrase by phrase ngayong gabi. At makikita nga po natin dito sa Philippians chapter 1 verse 9a. Putol-putuli po natin para mahimay-himay po natin yung panalangin na ito dahil po marami pong insights na ipagkakalob po ang Diyos, ang banal na Espiritu sa atin. Sabi nga po dito sa verse 9a, And this I pray that your love may abound still more and more. Pag-usapan po natin tong love na word na love na tinutukoy dito ni, ni Apostle Paul. Ang love na to that Paul prays about here is a broad, all-encompassing Christian love. Ito po yung love na tinuro po sa atin ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ni Pastor Jay nung nakaraang mga linggo na ang love na to kayang mahalin pati ang ating mga kaaway. Love your enemy, sabi nga po ng Bible, napaka lawig po ng ng sakop ng pagmamahal na ito na kaya pong mahalin pati ang mga kaaway natin, ang mga nag, nagbigay sa atin ng sakit, ng kalooban, ng insulto sa atin. Lahat po ng mga taon doon kasali sa pagmamahal na tinutukoy ng love na ito sa verse 9a na to. It is love for Christ's kingdom, love for Christ's people, and above all, it is love for Christ himself. Christ is the supreme object of our love. Dapat po si Kristo po ang gitna, ang karurukan ng ating pagmamahal sa ating pu mga puso, isip, kaluluwa. And as our love for him increases, habang po lalo nating minamahal ang Panginoong Jesus, the love will be extended to his people's mararanasan din po ng mga ka, ka, ka natin sa lalo na po sa church fellow believers at may embrace din po ito ng love na to ang mga naliligaw which is the rest of the world lahat po ng sanlibutan katulad po sabi sa John 3:16 for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life yun nga po ang love na yon ay para sa buong sanlibutan hindi lang po para sa ating mga partner in life hindi lang po para sa ating pamilya sa mga anak sa ating mga apo kundi po para sa sanlibutan ang love na tinutukoy dito ng ng verse 9a at sinabi rin po doon pagpapatuloy sa verse 9a sinabi rin po doon that your love may abound is still more and more meaning dapat daw po ang pagmamahal natin should be plentiful hindi nag-uumapaw po hindi po nauubos hindi po nagtatapos ang abound po sa dictionary ang ibig sabihin daw po ay to be present in large numbers or in great quantity sa tagalog masagana malaking dami sobra-sobra nag-uumapaw the philippians already has love but paul all Paul was still praying that it may still continue more and more. Nagmamahal na nga po ang Filipians. Doon sa mga naunang verses, makikita po natin na pag nananalangin daw po, naaalala ni Paul ang mga Filipians Nagpapasalamat daw po siya. Nagagalak sa, sa, sa mga buhay ng mga Filipians na siya ang, siya ang nagtayo ng Philippians Church. Kaya naman po, tuwang-tuwa siya pero ganun pa man, nagmamahal na ang mga Pilipians, continue pa rin i-encourage at pinagpa, pinapanalangin ng pang, ng, ni Pablo na lalo pa daw na mag-abound still more and more, hindi matapos, hindi mag, ma, mag, maging stagnant, hindi maprosen yung love na yun, kundi lalo pang mag-alab, lalo pang uminit. Love sa Panginoon, love sa kapwa-believers at love sa buong sanlibutan. We have an unlimited capacity to love than we ever realized for the love of God has been poured out in our hearts, sabi sa Romans 5.5. Kung ang love of God ang nilagay sa ating mga puso, ang binuhus sa ating mga puso, love of God yun, kaya naman napakalaki nun, hindi masukat, hindi malirip ng ating kaisipan, kaya naman ganun din po ang kaya nating pagmamahal ibahaging pagmamahal sa iba sa kapwa tao sa Diyos dahil po nandoon nat at ibinuhos na sa ating mga puso mismo ang love of God sabi po sa Romans 5:5 at sinabi rin po no one around you should ever feel love is starved they should feel love so kaya naman po yung narinig po natin na sharing kanina ni Pastor Len ni Pastor Mel si Carmelita na kaibigan niya ting may sakit sa kanya lagi nakikipag-ugnayan kasi po nakita po niya ang love na yon kaya naman po she felt love love soaked by the love of God through Lenlen -Len, through Pastor Mel kaya naman po yun po ang nangyayari sa ating pong mga buhay kung mayroong mga kaibigan tayong may sakit may karamdaman may pag may dinadaanan sa buhay, may problema sa ating po lumalapit, hindi po tayo ang nilalapitan. Ang nakikita po nila, yung love of God that was shed abroad in our hearts. Kaya naman po, napakalaki po ng love na yon na binuhos ng Diyos sa ating mga puso na pwede po rin po natin i-share sa iba. At kung hahayaan lang po natin na kumilos ang Diyos sa ating mga buhay, tayo po ay magiging pagpapala sa ibang mga tao. At magpapatuloy po, pagbubulay-bulay sa Philippians 1.9b to 10a, sabi po doon, in, ang love na yon that Paul was praying about to abound more and still more, I should be in knowledge, hindi lang po feelings, kundi pati po sa knowledge. Our love should be perceptive, be balanced by knowledge, not just feelings, hindi lang po ito yung emosyon na naawa tayo sa iba, kaya natin minamaling di lang daw po yun. Dapat din po balance by knowledge. Ano ba yung knowledge? Ang knowledge ay nanggaling sa Greek word. Ang ginamit na knowledge dito ay Greek word na epignosis. Ibig sabihin nito, ito po ang salitang naglilinks head knowledge. Dito po, alam natin sa ating isip, and practice transformation pero po sinasabuhay po natin and experience what is known. Yung alam po natin, sinasabuhay natin at nararanasan natin at ng ibang tao kung ano man po yung knowledge na, na, na nasa utak natin, bumaba pa po at na, na kumbaga, nagiging buhay, nagiging buhay na exhibit natin, na pa practice natin sa ating buhay. Placing feeling above knowledge is the most dangerous, is irresponsible thing you could do. Kaya wag po nating isalalay ang ating pagmamahal sa emosyon lamang. Kasi po, marami pong naghiwalay na mag-asawa dahil na nagrelay lang po sila sa emosyon sa nararamdaman nila. Kasi pag nararamdaman, pwedeng maramdaman natin isang isang araw, hindi na pala natin mahal yung asawa natin kasi naamoy natin. Meron pala siyang bad breath o kaya natuklasan natin. <laughs> <laughs> Meron pala siyang bad habits. Hindi pala nagsisipilyo sa gabi o kaya hindi naguhugas ng paa. Ayun, na-turn off tayo kaya ayaw na natin. Hindi daw na malakas. Lang. <laughs> Oo, oh, nagihilik ng malakas, non-stop pa. Tapos bukod sa naghihilik, ano pa, may lumalabas na um, perfume Laway. sa, kanya <laughs> kanyang mga labi. Kaya po, dangerous po na ang ating lab ay nakasalalay lang sa ating emosyon. Dapat po, meron din pag-iisip. Ang tinutukoy po na pag-iisip. Alam natin na we are committed before God and before man na pinakasalan natin yung asawa natin at till death do us part. Sabi nga ng Bible, di ba? Yun ang ating mga wedding vows. Tapos, kaya rin, example din, a parent can feel that they should give their child anything they want. Dangerous The din po yun kasi po lalaki na laki sa layo yung mga anak, marami po sa na, laki sa layo, hindi po marunong pag mag-isa na lang sila sa buhay, hindi na sila makatayo sa kanilang mga sariling paa dahil lahat po ibinigay, hindi marunong magsaing, hindi marunong hindi marunong maghugas ng plato, maglaba, kaya naman po pagdating sa Amerika, mag-isa na sila, masyadong mahihirapan po ang mga anak anak natin kaya kailangan po wag natin ibibigay lahat ng gusto nila kung ano yung dapat na alam natin na tutulong sa kanila sa paglaki nila sa paglabas nila sa buhay na ito na parang jungle dapat prepared natin sila kaya hindi natin ibibigay lahat ng layaw lahat ng kaginawaan sa buhay kung hindi kung ano yung nararapat na nilang malaman yun ang ipagkakaloob natin you can feel It is loving to let another Christian do something they shouldn't do kaysa naman ma-rebuke natin sila, mapahiya sila, masaktan sila, tatahimik na lang tayo kahit nakikita na natin sila ay nagkakasala na pala, naliligaw na sa landas, pinipili nating tumahimik para hindi sila masaktan dahil hindi daw po yun love. Sometimes the most loving is confront your Christian brother or sister tulad nga po ng sinasabi sa Mateo 18. Verses 15 to 20, if you see your brother sinning, sabi doon, go and confront and tell him what he's doing wrong para po makorek yon ang ang procedure po nun, ang motive po nun is because we want them to be in alignment with God's word. Kasi po, pag na-disalign po ang tao sa word of God, sa panuntunan ng Diyos, sa Bible, sila po ay naliligaw ng landas at, at imbis po na ang blessing ang bumuhos, God's blessing sa buhay nila, ang bumubuhos po ay curse. At alam naman po natin ang God's blessing ay hindi lang po limited sa pinansyal. Katulad nga po ng sinabi ni ni Pastor Len kanina, yung kaibigan niya nagtrabaho ng matindi, nag-ipon ng pera pero ano pong nangyari, nagkaroon ng cancer na o oh, napunta rin ang pinag-ipunan niyang pera doon sa pagpapagamot. Kaya hindi po laging ang pera lang ang blessing ng Diyos. Although kasama po 'yon, yung pera kasi sabi sabi nga po sa Bible, The Lord is my shepherd, I shall not want. Wala hindi po nagkukulang tayong mga mananampalataya sapagkat ang ating Diyos ay mabuting pastol. He is a great provider. He is able to do above and beyond all that we ever ask or imagine. Sabi nga po sa Ephesians 3.20, kaya po tayong hindi magkukulang because He is our good shepherd, sabi nga po ng Bible. Pangako rin po ng Diyos yun sa atin. Kung natin ang kanyang kaharian at katwiran, hindi po, po tayong magkukulang bagkos ang lahat ng pangangailangan natin ay kanyang ipagkakaloob. Kaya importante po na number one sa buhay natin ang pagsunod ang pagmamahal natin sa Panginoong Diyos what shall it profit a man if he gains the whole world but loses soul wala rin po kabuluhan ang importante po eternity sa buhay natin kaya 'yun po ang paghahandaan natin sa ating mga buhay hindi lamang po ang buhay dito sa lupa kundi po ang importante po ang ating eternal life na pinagkaloob ng Panginoong Yesus na libre kailangan lang po tayo ay tatanggap kung ang regalo binibigay sa iyo, bali wala po kung hindi po natin tatanggapin. Kaya kailangan po tanggapin natin ang regalo, ang Panginoong Isus sa ating mga puso upang po ang kanyang pagpapala ay tunay na bumuo sa ating mga buhay. Siya na po ang nagahari sa ating buhay. Pagpapatuloy po sa Philippians 1 verses 9b to 10a, sabi rin po don doon ang pagmamahal po ay bukod sa knowledge ay kailangan din daw po ay may discernment be balanced by discernment ano ba ang discernment discernment is a mature sensitive and moral perception take moral and ethical considerations into account in order to govern abounding love toward people discerning love doesn't accept or approve something just to avoid confrontation yung po yung sinabi ko kanina tungkol doon sa erring brother na kailangan po na atin pong kakausapin with love para po madisclose sa kanya yung hindi niya ginagawang kaaya-aya sa Panginoon upang siya ay maligtas sa napipintong kapag kapigatian dahil po sa kanyang disobedience sa Lord. To approve. Ang approve po dito, makikita rin po natin dito sa 10, 10A that you may approve the things that are excellent. Ang approve po used to refer to testing metals to determine purity. Kaya naman po, importante po na we must carefully examine every expression of our love in light of God's word. Ang batayan po ng ating pagmamahal ay word of God. It's an issue of what the Bible says about how we feel. Ayun po, hindi po laging ang feelings, kundi po ano ba sinasabi ng Diyos patungkol sa bagay na iyon. Ito ba ayon sa salita ng Diyos o hindi ayon sa salita ng Diyos? Kaya naman po kung kung hindi po ayon sa salita ng Diyos, wag po natin kukonsintihin ang sino man na gumagawa ng hindi ayon sa salita ng Diyos. Kasi po kapahamakan ang kung kinonsinti po natin para rin po natin silang tinulak sa kapahamakan. Sabi rin po sa verse 10b, that you may be sincere and without offense till the day of Christ. Pag-aralan po natin, ang sincere po, our love should be pure. Ang pure daw po ay nanggaling sa salitang Latin word na dalawang words po ito, sine at saka sera. Ang sine po, ang ibig sabihin po noon ay no, without. Ang sera naman wax, kaya naman po ang ibig sabihin ng sine sera is used to describe pure porcelain noong unang panahon. Untainted with wax, it's sun tested. Kasi noong unang panahon daw po na Uh, yung mga nagtitinda ng mga porcelain nung unang panahon, tinatatakan nila yung porcelain nila ng sinisera. Ang sabihin pa noon, pure na porcelain yon walang halong wax kasi madaya yung iba. Yung iba para ma-benta ma nila ng mahal, tinatatakan nila ng sinisera. Pero yung pala may crack, nilalagyan nila yung crack ng wax para... Kasi hindi mo mapapansin na may crack pag pagtinapalan mo na ng wax. May technique sila, 'yun ang technique nila. Pero pag para malaman mo kung tunay nga na walang lamat 'yun ang gagawin mo, itatapat mo sa araw 'yung jar na 'yon o kaya 'yung flower base. Pagtinapat mo sa araw 'yun, lalabas na 'yung crack na 'yon at mababaliwala na 'yung 'yung taklob na wax na 'yon. Kaya iyon ang ibig sabihin ng pure love. Wala siyang wala siyang pagpukunwari na tinatapalan lang ng wax para maitago yung tunay na na crack ng love na yon. In common language, it means don't be phony. Huwag daw mapagkunwari ang ating pagmamahal. But ang pagmamahal daw natin ay dapat may pure motives. Sometimes mm -hmm our love can be insincere. Sabi nga sa Romans 3.9. Nabanggit din po ito ni Pastor Jane noon. Let, your love be without hypocrisy. Sabi doon. Sa, kaya importante po na ang love natin ay pure without hypocrisy. Yung po ang kalugod-lugod sa Panginoon. Tapos sabi, makikita rin din po natin sa verse 10b. Pure love without offense. Best example of insilab is Judas Iscariot betraying Jesus with a kiss. Yun nga po, alam naman po natin, bago niya, yun ang naging, ano niya, pag kung sino man daw ang hahalikan niya, yun ang senyas niya na yun, yun si Jesus, kung sino man ang hahalikan ko, yun ang, ang Jesus. Kaya naman po, nung hinalikan niya ang Panginoong Jesus, sabi ng Panginoong Jesus, Will you betray the the Son of Man? Sa Luke 22:48. Will you betray the Son of Man with a kiss? Sabi ng ganon ng Panginoong Yesus kay Judas Iscariot. Yun po ang pagmamahal po ni Judas Iscariot sa Panginoong Yesus ay in sincere love, in pure love and with offense. Yun na po nagkunwari siya na ahalikan niya. Yung pala kaya naman may kat, kat kasi tayong Halikudas kasi mapagkunwa rin pagmamahal yun. Katulad ng ginawa ni Judas. Sa so, verse 11a naman, being filled with the fruits of righteousness which are by Jesus Christ. Fruits of righteousness will be evident in our lives kung tayo tunay na nagpasakop sa Panginoong Isus. Tayo nga ay may bago ng buhay. Sabi sa 2 Corinthians 5.17 Therefore, if anyone is in Christ, He is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Kaya naman tayo, lahat ay nababago. Ang mga masasamang ugali, unti-unting natatanggal. Kung dati nagmumura tayo ng tatlong beses isang araw, ngayon isang beses at maaaring hindi na dahil po sa ginawang pagbabago. We made new. As a new creation by the Lord Jesus because nagpasakop na tayo, sinuko na natin ang buhay niya sa kanya. Siya na ang nagahari, hindi na tayo. Siya na ang King Jesus, hindi na King me. Kaya naman may bagong buhay na. At yun din ang marka ng tunay na naging kristyano, na naging mana ng palataya, nagpasakop sa Panginoong Isus. Sabi sa 1 John 3:8-9 Whoever makes a practice of sinning is of the devil, for the devil has been sinning from the beginning. The reason the son of God appeared was to destroy the works of the devil. Ito po sa verse 9. No one born of God makes a practice of sinning. We've been born again, born of God. Kaya naman meron na tayong God's seed abides in us. Sabi rito sa verse 9, no one born of God makes a pra practice of sinning for God's seed abides in him. And he cannot keep on sinning because he has been born of God. Ayun po, meron na tayong conviction. The Holy Spirit convicts us pag tayo'y nagkakasala. Isang pong marka yun na tayo'y isa ng bagong nanilang, na, na tayo'y nagpasakop na sa pag -ahari pagliligtas na ating Panginoong Jesus, tayo hindi na nag-enjoy sa kasalanan. Bagkus, tayo'y nalulungkot na pag tayo nagkakasala, tayo nagsusori kay Lord, bumabalik at nagpapakumbaba sa Kanya, nagpapalinis sa Kanya, at hindi na inuulit ang ginagawa nating kasalanan. If our love glorifies God, people around us will feel loved and cared for. Kaya naman po, yun naman po ang mangyayari. Mararamdaman po ng iba na tayo'y tunay na nagmamahal pure ang ating love. Glorifying God dahil po sincere ang ating love. Mararamdaman po ng ibang tao ng mga taong nakapaligid sa atin. Our love should be growing, knowing, and showing. Yun po, nakita po natin yun. Di ba po? Sabi that our love will abound still more and more in knowledge and and All discernment being filled with the fruits of righteousness which are by Jesus Christ. Kaya naman po, growing, knowing, and showing. Sa 11, verse 11b naman po, second part ng verse 11, being filled with the fruits of righteousness are by to the glory and praise of God. Yun po ang purpose ng ating love. Our love should be purposeful. The purpose of all love is to glorify God. 1 Corinthians 10.31, sabi po doon, whether we eat or drink or whatever we do, do all to the glory of God. Ayun po, kahit na anong ginagawa natin, pinaka-basic po yun, kakain tayo o iinom para daw po sa kapurihan ng Panginoon. Revelations 4.10-11 hanggang po sa tayo yung magkita-kita na doon sa heaven ito po ang ginagawa pa rin ang pupuri at nagbibigay luwalhati sa Panginoon mula dito hanggang doon sa sa heaven yun po ang gagawin natin to glorify God kaya naman po dapat nagpa-practice na tayo dito sa sa lupa pa lamang doon na po tayo magtatapos in summary Philippians 1 verses 9 to 11 Let's all pray for love. Our love that our love should be plentiful. That our love should be perspective, perceptive. That our love should be pure. And that our love should be purposeful. Yun lang po. Kung meron po tayong gustong idagdag sa ating napag-usapan, ito na po yung time. Time of encouragement at About this lang po, muna sa ating napag-usapan, alam ko po na ang Holy Spirit ay patuloy na nungusap sa pamamagitan ng bawat isa sa atin. Thank you. Thank you, Lord. Uh, ako mag-share uh, mag na lang konti dito sa pinag-aralan natin. Yung katulad kasi kay Lenlen, Len, may mga kaibigan din ako, high school friends pa at saka matagal, mga 20 years na mga ano, kaibigan ko. Ganun din, tinatawagan lang ako pagka namumroblema sila. Pagka ganyan, mas ay in need ganun. Hindi man financially kumbaga Ma ano talaga eh yung masarap ang feeling kasi parang alam mo na ginagamit ka ni Lord alam nila na may nakita nakita sila sa May nakita sila sa iyo na na Kumbaga na alam nila na may concern ka na na mako-comfort sila sa Tapos ang palagi kong inaano na after nung nung usapan, mapapakita mo talaga na na 'yung pagmamahal mo sa kapwa mo pagka ganun. at saka meron ka yung bibigyan ka rin ni Lord eh pagka kasi pagka ganyan na may una ititext ako nagpe-pray ako nagpe ako Lord bigyan mo ako ng wisdom ano ba ang dapat kong sabihin para sa taong ito kung ano yung ano yung yung pinagdadaanan niya nung time na yon kasi syempre uh, as a human being meron tayo minsan pinangunahan natin yung Diyos eh meron tayong sariling ano eh mga version na gustong sabihin eh. Pero kailangan palaging according to ano yung salita ng Diyos yung mamumutawi yung mga sasabihin natin. Ganon. Kaya yun, yun ang unang-unang ginagawa ko. Uh, ako ng for God's wisdom nga kung anong pwede kong sabihin sa taong yon Tapos, natatapos kami palagi, tinatapos ko yung prayer namin, ay yung, yung usapan namin with a prayer. Lagi kong sinasabi na, pwede ba kitang pwede ba tayong magpray? Yun tinatanong ko kasi hindi naman yung, ay pagpe-pray kita. Hindi ako ganoon palagi. <laughs> Parang sinasabi ko pa rin, siyempre nandoon yung respect eh kasi baka yung during that time hindi mo rin alam po ano yung nararamdaman niya. Uh, palaging ganun, ah, palaging ganoon. Ah, uh, pwede ba tayong magpray yung coach ko? Tapos yun pag habang nagpe-pray kami, yun na yung habang nagpe-pray, siyempre umiiyak ako ng God's wisdom ng ako anong prayer na dapat tapos after ng prayer yun uh, praise the lord kasi talagang umiiyak umiiyak siya na so umiiyak sila na nagpapasalamat thank you sa prayer nung nakausap daw bago daw nila kausapin ang gulo-gulo daw ng utak nila ganun pero after ng pag-uusap after ng ng prayer na comfort naramdaman daw nila yung yung comfort ganun hanggang after ng prayer na yun may mga follow up pang mga ano, mga pinipm, mini message pa ako sa messenger na nagpapasalamat yung ganun. Kaya ang sarap lang na nagamitin tayo ng Diyos para maparamdam natin sa kapwa natin yung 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 concern at yung pagmamahal. Masarap na gamitin tayo ng Panginoon. Kumbaga lalo na ako parang feeling ko minsan da, dati pero ngayon, syempre, victorious na ang, ang feeling ko. Pero nung, nung bago-bago pa akong mananampala tayo, syempre, feeling mo, sino, sino ba naman ako? Uh, Napakamakasalanan akong tao. para nakakahiya naman, para mag-share mag ako, para pag-pray kita, sino ba ako? Parang ganun palagi ang feeling mo, pag bagong kristyano ka eh. Pero ngayon, nung nakilala mo, na nalaman mo na once na tinanggap mo si Lord as your Lord and Savior, victorious ka na. Kaya hindi ko na nararamdaman yon na ah, ganito lang ako. Dahil victorious na ako. Yun lang. Parang ahaba hmm. na sinabi ko, sorry ah. That's good. Ganda nga. Hmm. Love na yung pinag-aaralan niya po natin is, ano, parang kasi may ka, ano rin kami, may ka Bible study rin na every, ano, couple siya, taga CCF, dito sa Kansas ano every month every other Monday parang two times a month kami nag uh, ano na Bible study ano napag-usapan namin yung love kasi nga February mm -hmm. so last week po usapan namin yung definition ng love tapos yung nga mm -hmm. ang, ako yun dahil nga biblical siya na ang sabi ko love is yung decision hindi siya yung mm -hmm. feelings kasi feelings are changeable yung nabanggit na nabanggit niya nag-change Nag yung, yung feelings kasi na? oo so hindi natin binabasa yung pag-ibig natin kumbaga ito yung decision ko na to whether or not ganito siya whether mabaho ang, ang hindi <laughs> <laughs> whether, <laughs> whether, <laughs> whether malakas siya mag <laughs> Yeah, ito na. Parang, ano eh, kahit makalat. makalat. <laughs> <laughs> Love <laughs> yung conquers multitude of others. <laughs> yeah. <laughs> yeah. yeah, <laughs> yeah. so, ako <laughs> Kasi na dalaga ako, parang natali na ako na mag-isa ako na um, sa buhay, parang ganyan, dala nito na sa Amerika. Nung nasa Saudi rin ako, ano, ang kwarto ko nun, kailangan malinis, yung ayoko na may sa loob ng kwarto, yung gano'n, nasanay akong gano'n. Tapos, ano, hindi pa ako, hindi ko yan hinihigaan dati. Kapag ka, naka-uniform pa ako, doon ako sa sala sa matutulog, pag antok na antok na ako, hindi ako nakapag-wash, ganyan. Kasi parang feeling ko, gusto ko mabango lagi. Nag-asawa ako, galing sa trabaho, ng sa mag-ano Tara, aawin. <laughs> yan, gano'n. So, ano, parang, syempre, may iba yung lifestyle mo. Hanggang sa, syempre, tinatalak-talakan ko din. Pero nung, ano, nagsawa na ako, ako na lang mag-aayos, ganyan. Ayun, natuto na rin siya. So, ibig sabihin, kung merong ang mga nakaabay daw, dahil lang sa basurahan, ganyan. Gano'n din naman kami. Hindi <laughs> mo natatakot yung basurahan yun. Ganyan yung mga may liit na baga. Ibig sabihin, Ay. Yan, pwede kasi Oo, oh, And pwede. Yun, so yung mga, kung gano'n, ibig sabihin, okay, base ka sa base ka sa, sa feelings mo, talagang yung love, ano, mag-jump na out sa window, sabi nga nila, <laughs> pag mm -hmm. mag-asawa kayo. So, <laughs> ang Lord talaga, kapag wala talaga yung Panginoon sa mag-asawa, mahirap. Kasi magkaibang kinalakihan nyo, magkaiba rin minsan yung, marami rin kayo, marami kayong for sure mga pagkakaiba. Pero dahil nga, decision mo na mahalin siya, yung whole package niya, decision yun eh. So, kailangan pa na Sabi ng Lord na gano'n na hindi ka mag-base sa feelings mo. Ts ating sa ating pinag-aralan sa panalangin. So, our Father in heaven, uh, we praise you. We glorify your name, our Father God. Lord, uh, muli, nagpapasalamat nga po kami sa uh, napag-aralan nga po namin about salabing yeah. uh, sa love Lord. nga po. Yes, Lord. Lord, na kayo nga po ang unang uh, umibig nga po sa amin. Kaya uh, mm po kami nga magmahal nga po, Lord God. Yes, Lord, Lord. Uh, po namin, O Lord God, na, Lord, hindi nga lang po namin ito napakinggan, kundi, Lord, maisabuhay nga po A namin po maging uh, do worship. Mga salita nga po, Father God. Lord, Lord uh, maraming yes, salamat nga po, Lord God, love na binigay nyo nga po sa amin, O Lord God, na, Lord, kundi nga, dahil nga po sa yung pagmamahal sa amin, O Lord God, na, Lord, uh, magiging yung buhay nga po namin is magiging uh, masalimuot nga po. Lord, uh, maraming maraming salamat nga po sa inyong kabutihan sa amin sa bawat isang nga po sa buhay nga po, Lord. Yeah. Lord, uh, nagpapasalamat nga rin po ako, Lord, sa mga uh, kapamilya, O Lord, na patuloy na nagpapagal, nagpapagamit sa inyong nga pong, uh, ubasan, O Lord God, na Lord, patuloy nyo nga po kaming palaguin, lalo, lalo na nga po ang aming uh, spiritual nga po, Lord God, yung aming spiritual uh, growth nga po. Lord, uh, muli, Lord, maraming salamat nga po sa inyong kabutihan, sa aming pamilya, sa inyong uh, mga blessings na binibigay nga po sa inyong mga uh, answers nga po, Lord God. Lord, uh, namin, yung iba pa nga po namin uh, kapamilya o oh Lord God na Lord, uh, uh paka uh, hawakan nyo nga po ang, oh Lord God na Lord, touch their hearts Lord na Lord, maka nga rin po sila sa aming uh, house church, O oh Lord God, upang Sorry. mas lalo ka nga po nilang uh, ilala, O oh Lord God, yung inyong nga pong kabutihan sa amin, O oh Lord God. Lord. na Lord ma-introduce dito sa aming uh, bawat isa sa aming pamilya nga po, Lord God. Patuloy nyo mm -hmm. nga po kami uh, bigyan ng uh, courage, O oh Lord God, upang may share nga po. Bigyan nyo nga po kami ng uh, knowledge and wisdom, O oh Lord God, upang yes, Lord. Lord, patuloy ka nga po namin share sa bawat isang nga po namin uh, makakasalamuha sa aming kaibigan at lalo lalo mm -hmm. sa aming mga mahal sa buhay, O oh Lord God. Maraming Maraming salamat nga po, Father God. Ito nga po aming dalangin. Jesus' mighty name, with the guidance of the Holy Spirit. Amen. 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 Amen.